何からなんですかね。ハニラシュメリネペンペンソリーね。ニャジンジソリケね。Alam niyo po, ngayon lang ako na-excite sa aking pag-uwi dahil ako ay may in-order na paborito nating pares. Pares with bone marrow at ngayon ay meron din tayong ano tawag dito? Sandali lang. Bulalo steak! Okay, so tignan po natin ang ating mga in-order. Kadarating lang po niya ngayon at mainit na mainit pa. Bigat naman nito. Parang isang buong baka yata laman nito. So, papakita ko po sa inyo kung ano po laman nito. Bakit? Masyadong maliwanag. Kaya kinakain tayo ng ilang ito. Patayin kaya natin itong ilaw. Ilaw po. Parang mas maganda, patayin na lang yung ilaw. Para makita yung pagkain. Ang ilaw po rin yung pagkain. Okay, sige. Papakita po natin sa inyo itong lang. Wow, ang ganda ng pagkakabalot niya. Ito. Para naman akong bumili ito ng babasag yung pinggan. Naku po, ito si bone marrow! Woo! Panalo tayo sa bone marrow! First bone marrow. Kaya naman itong pangalawa. Tignan atin mga kamesa. Ito ang pangalawa, bone marrow ulit. Paulit-ulit lang tayo nagbo-bone marrow. Pero may laman siya sa ilalim, panalo. Tignan atin itong pangatlo. Bone marrow ulit mga kababayan. Mga kamesa. Okay, ito ang ating pangatlong bone marrow. Eh talagang mukbang na talaga itong gagawin natin dahil puro bone marrow to. Ayan, oh, nagmamantika pa. Nalaglag pa yung mantika. Sinutin natin, sayang. Eh, meron pa ulit! Naku! Kaya pala napakabigat ito. Puro buto to. Tamang-tama, apat aso natin. So, tag-iisa sila mamaya ang buto. Magdidiwang sila mamaya. Maagang pamas... Wow! Apat pong ating bone marrow! Po in order natin sa Kabsats. Kabsats na kung saan taga Pembo sila at nag-deliver sila dito sa May Pateros. Tapos ito pa, ito naman ang huh! Taga nga naman. Parang gusto ko nang lamunin lahat to. Affordable ang kanilang mga food. Dahil kung masarap to, ay talagang affordable na. Sakto na, sulit na ang aking ibinayad. Ang hirap naman bukso nito para tayo nagbubukas ng regalo. Bukso na natin dito. Ayan. Naku, ito yung kanilang bulalo steak. Patay, bulalo steak. Pangalan pa lang, panalo na. Kaso, paano natin ito mapapakita sa inyong lahat? Gusto kong pakita sa inyo ng maayos. Ng maganda. Sige. Tiisin natin ha. Titiisin po natin buksan ang burg, ang kanilang bulalo steak ng maayos. Nang sige, mapakita ko sa inyo talaga yung kanilang magandang presentation. I like the presentation. Siguradong hindi matatapon. Siguradong, ay, panalo si burg, si bulalo steak talaga! Malagkit sa kamay! Look at the presentation that they did. To my order, it's really appetizing and it's really good, that good. As you can see, it has thick sauce and yan, tanggal din sa wakas. Look at that, ulala! Panalo sa lasa. Hindi pa pala natitikman, panalo pa lang pala sa itsura. Meron pa ba? Meron pa! Meron sila ditong fried rice. At wow, look at their bulalo. Ay, bulalo. Look at their pares, di ba? Saktong-sakto, walang sabaw. Ah, hindi. Andito po yung sabaw. Ayun, may sabaw silang pares. Yung sabaw nila,
Hindi ganun kalapot, hindi rin malabnaw. So, nasa kalagitnaan lang yung texture and consistency ng kanilang pares. Okay, huwag natin ilagay lahat kasi aapaw to, baka bumaha dito sa ating unit. Ito na yung kanilang pares. Ito. Ah, hindi nyo na makikita. Puro subaw na lang to. Sandali lang. Tapos, meron tayong mga sili. Budburan natin to ng sili. Ay, mali. Kalamansi pala to. Kalamansi. So, lagyan natin ng kalamansi para may asin tayong matikman. Mahilig tayo sa maasim tsaka maanghang, no? Combination yung. Tapos, lagyan din natin itong si ating ilang mga pagsalit na sobrang gutom. Itong si ating pares. Ayan. Lagyan din natin ang kalamansi. Oh, tumalun na yung kalamansi. Sandali na. Ayoko, ayoko dyan. Dito na lang. Huwag natin lagyan si burger kasi bulalo steak. Kasi ayoko naman makasin na steak. Dito na ilagay lahat. Para mas ma... Alam niyo yun, hindi tayo ma-high blood. Maraming kalamansi. Ayan. Tapos, meron din ditong sili. Ito, sili. Ngayon po, kukuha tayo ng... Lord, thank you Lord for this food that I'm about to eat. I pray Lord that this will nourish my body, Panginoon, at makapagpaganda, Lord, sa aking kalusugan. O Lord, ang samang talangin sa pangalan ni Jesus. Amen. So ito, mga kamesa, kain na tayo. Nagsain din tayo kasi alam natin kukulangan tayo ito sa isang pirasong rice na to. So, unahin na muna natin to. So, lagyan natin ng sili para medyo mahang. Kasi paano tulalagay itong sili mo to? Ah, alam ko na. So, hati-hatiin natin itong sili. Tapos, lagyan natin ng sabaw ng sabaw nito. Para yung pinakasabaw ang isasabaw natin sa ibabaw ng bulalo. Ay, bulalo. Ang tawag ito? Bone marrow. Dalawa pala to. Ito po kasi para sa lagay ng kanin natin mamaya. Ayan. So, tingnan na natin ang sabaw. Nai-excite na po ako. Ano ko lang kakalabasan itong lasang to? Ito talaga yung mga kinikrib kong pagkain eh. Hindi ko na pala kinakailan pumunta pa ng Marikina sa Goto Box dahil meron ng malapit dito. Para anytime na gustong kumain ng ganito, kain lang. Ayan. Ayan na po si Bone Marrow. Nasapin na natin si Bone Marrow. Nakuha ko po lahat. Ayan, no? Sobrang sarap, mga kamesa. Ganito na nga lang ihahanda ko sa birthday ko next month. Bata, lalang naman akong bisita. Mag-isa lang ako kakain. Ganito nga kainan ko mag-isa. Pangalawang bone marrow tayo. Nung bata ako, lagi kami may bone marrow kasi lola ko nagtitinda ng baboy sa palengke. Hindi ko na-appreciate. Ngayon matanda na ako, ito na po, na po. Tignan natin, mga kamesa. Panalo! Panalong-panalo si Bone Marrow. Mamaya na yan, baka ma-hybrid tayo. Sandali lang. Tikman natin itong si Bulal. Ang laki ng hiwa nila ng bulalo nila, oh. Bulalo steak po to.
Ilagay natin sa plato para mas magandang tingnan. Ayan, ang buffalo steak nila. At iyan pa. Wow, I like the thick sauce. Gusto ko yung mga ganyang sauce na malalapot. Ayan. Simutin natin. Okay po. Ito. Ganito karami ang kanilang bulalo steak. So, tikman natin. Laki ng hiwa. Panalo. Salamat kabsat. Mukhang talagang sulit na sulit ang inyong paninda. Lagyan natin ang sili. Sobrang lasap na lasap mo yung pagkabaka niya. Hindi ka makapagsalita sa sobrang sarap. Bulalong-bulalo talaga pero steak sa malapot. Laking sabaw. Ay, naku po. Pag ganito pagkalat na araw-araw, talaga nga naman. Ang sarap pa ng rice niya. Real mukbang experience. At ang kanyang pares ay malalaki ang hiwa. May mga litid, may mga taba, may laman, sari-saring parte ng katawan ng baka. Tikman natin. Unahin natin yung taba. Alam niyo naman, mahilig tayo sa taba. Kung nakita ito ng mama ko, lagot na naman ako. Baka i-chat na naman ako noon. Anak, mga kinakain mo, puro pampahiblad. Harap. Mas masarap to kung may chili sauce. Dilugyan natin itong sili. Yan yung sili. Dilugyan natin ng makuha natin lahat. Sarap ng pares niya. Chili sauce lang talaga kulang. Ayan oh. Kitang-kita yung litid, kalitiran. Heaven. Sobrang sarap. Kabsat, bakit ngayon ka lang nagpakilala? Sobrang sarap talaga. Kailit natin itong bone marrow. Salamat na pala kay Daniel na nagatid nitong order ko na kahit umuulan, sumugod ko sa ulan. Pero okay lang, nakakotse naman siya.
Yayamalin sila niyan, nakakotse. Ay, ang konti. Ayun. Nakuha natin. Mmm. Masarap ang bone marrow habang mainit. Kaya, huwag niyong patagalin. Tapos, meron siya sa ilalim na mga laman-laman. Eh, huwag natin simulin para sa aso na yun. Kawawa naman yung aso natin. Para magkaroon naman sila ng share. Pwede bang araw-araw ganito ulamin natin? Pang-apat na bone marrow. Sinunog nila yung bone marrow nila yun, no? Ganun pagluto nila. Tinusta nila, inihaw siguro nila. Hanggang maluto si bone marrow. Look at that, ulala, nakarawang diskanin. Na sumili na pimpim surin, eh! Mmm! Kulang kanin natin. Kuha tayo ng kanin. Mm-hmm. Wait po. Kuha tayo ng kanin at bitin tayo. Ayan po, nakapagsain tayo. Dahil alam natin mapapalapit tayo dito ngayon. Ito na ito mga naubos na bone marrow. Pero meron pa tayong sabaw. At saka itong di matatawarang baka. Kuha mo tayo ng ibang parte ng baka. Gusto ko dila ng baka. Lengwa. Saktong-sakto tong kanilang sabaw sa malamig at maulan na panahon natin ngayon. Oh, panalo. Mm-hmm. Ang hirap pala mag-blend kung masarap yung pagkain. Sarap ng sauce niya kasi malasong-malasa dahil sobrang thick ng kanyang sauce.
pakiramdam yung baka. Tinikman natin lahat ng karne, parang pare-pareho ng may lasa. Siyempre, isa lang karne ito. May nag-aantay na sa tabi ko. Fifi, ano inaantay mo dyan? Kakain ka? Mamaya, wait lang. Ako muna, Fifi. After ko, pakainin na kita. Dumikit na yung baba natin sa pagkain. Ito pong kabsat ay malapit lang sa may SM Ora. So, Pembo yung location nila. So, yung mga taga-Pembo, napakapalad din nyo at napakalapit lang sa inyo na itong kabsat. Pwede kayong order any time of the day. Kulang na naman natin yung kanin, kaya kukuha ulit tayo ng kanin, sandali lang po. Isang subo muna. Kuha pa tayo yung kanin. Lahat natin. Naku. Nagagalit ang aking alaga. Mukhang narinig niya kuubos natin yung pagkain. Tindirahan ko kayo. Sandali lang. Kaya mag-alala dyan. Akala siguro ng alaga ko, uubusan ko siya ng pagkain. Ang dami-dami pa nito. Kahit lagyan mo lang ito ng sabaw, ibabad mo to sa kanin nila,
panalo sila mamaya dito. Huwag sana sila mag-away-away. Apat kasi alaga natin. Ang nakain natin kanin, siguro mga nakakalimang cup na kain ng rice. Lima, pang-anim na. Kaya huwag muna tayo matulog pagkatapos ito. Mga kamesam, papaalam na po tayo. Tumaba na pala yung oras natin. Kakakain lang natin. Uubusin ko to. Titirahan ko lang konti mga aso. Pero talaga sobrang yummy po talaga. Kabsats, maraming salamat Daniel and Phoebe sa inyo na pasarap na pagkain. Kung gusto niyo pong umorder sa kanila, magko-comment po yan mamaya sa ilalim. Contact niyo po kagad sila. Kabsats. Kabsat lang, basta kabsat. Kabsat, maraming salamat. Sobrang sarap ng inyong bone marrow, ng inyong pares, at ng inyong bulalo steak. Hindi ko talaga malilimutan to, kaya order po ulit tayo. Paalam mga kamesa!